Eta, ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Ini po si Henry M. sa programang Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on you in Sa pangaran po ni Mardela, sadit sana pero the night when the moon Mardela, sadit sana pero tian. Ini po si Henry M. Drodacula pero on your door. haluya sana. On you say, Good morning, Legazpi City. Hello there. Good afternoon. Good morning. Hello, mga misis, mga mister. Welcome po sa programang Aramon Yato. Kumusta po ang sa tuyang haaga? Mauran na pagkaaga po sa tuyang kapalibutan. Si Mark kaya nasa seminar ngunyan. Pinag-attend siya kisarong seminar dyan sa hold you near. Ninong's Hotel, no? O sponsored po kay PCIJ, Philippine Center for Investigative Journalism. Sa tabing importanteng pag-uroro ay kinaraman tabi sa climate change. Kasabay niya to si Juna Pulis sa Technical Department. Sa newsroom, si Ate Shara May. Kasabay po si Jerome Martinez sa IT. Good morning! Mga tugang sa Indogabo, sinipang lalaking hindi inuumaga. Siyempre, kaya bata po dyan sa luwas ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan pong aldaw. So may mga birthday ngunyan, happy birthday. Pwede po nitong ipaabot dyan sa 0928-777-5548 0966-230-034. Good afternoon, good morning mga lolo, mga lola, mga misis na nagluluto ngunyan, sarap-sarap. Ano nga sabi ni Mar? Mga para po sa mga misis ng tahanan, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Mas maray po na pag in everything you do, it must have habi nga ni doing small things with love. Yeah. In everything you do, dapat po igwayang pagkamuot. Bako na basta sana. Bako sa nagari for accomplishment lang. Sabi nga ni, tanadangog ko duman sa sarong pagtripon mi sa kuan. Sarong pagtripon duman sa Philippine Congress. Philippine National Congress on New Evangelization. Doing small things with love. Bago sa nabasta mo sana, mas kinit sa ng bagay ang pinagigimo mo, dapat iyang pinag-iisipan kung paano gigibuhon para po mga tugang kita maging maugma. Kumusta po si kita gabo? Sa may mga may mga travel. Ingat po kita. Mga tugang kunyan pong aldaw nin Martes, Petsa 9 na po kan September. Makaskaso ng September. Pasko na baga, no? Nagug na kong nahiling dyan sa mga kanta ni Jose Marichan. Minirip na po si Jose Marichan. Pakulong na mga Christmas songs nang dadangog kita sa mga FM. Sa mga FM niya to, mga tugang sa tuya tabi na mga station sa lugar. Nagupon po na tabi sinda na mag-music na to. Siyempre, kita baga sa Pilipinas ang may longest Christmas celebration. Diba? May pinakahalabang selebrasyon mga tugang nin Pasko. Kaya po, pagbumpas na kang September, November, October, November, yaw na po madagong muna ang kanta. Aramang paborito kong kanta, Jerome ni Jose Marichan, Perfect Christmas. One of my favorite song in Christmas, Perfect Christmas. Maganda ba ang lyrics yan? May lyrics siyang magayon ng pagdangugon. Ngaya, nalingawan ko basta. Sample. So, ano nga so lyric? Because ang magayon na lyrics na ay ngaya, my idea of perfect Christmas is to spend it with you. Di ba? Gusto mong iselebrar ang Pasko, mga tugang kaiba siya. Di ba? Yan po ang... Pero ang pigmimin dyan is pwede tabihan sa tuyang kagurangnan, mga tugang na si Jesus. Because it is His birthday. Or could be somebody or someone na gusto mong makaiba sa panahon po nin Pasko. That is a perfect Christmas to anyone.
Di paglingawan, mga tugangan sa tuyang, ang tunay na esensya kang Pasko, kundi ang pagkamundag o pag-abot kan sa tuyang kagurangnan, digdi sa kinaban, para ikalda sa kasalan kita gabos, na mga tawong nagkakasala. Napadigdi siya, bako para sa daing kasalan, napadigdi siya, kundi para sa mga makasalan. It is a perfect Christmas that our Lord is offering to us. Amen? Amen. Aramon tanda po ang mga binamanong report. Ali po dyan sa luwan. Sa ibang mga tugang si Paringalar Mario Bareta. Hindi po mga tugang sa indong program. Good morning. Paringala ng latest. Go ahead. Hello, thank you so Yeah, much. morning. Pade, Merry Christmas in advance. Mm-hmm. Gadon kan sanggunian palunsod kan Legazpi sa Legazpi City Police napakusugon ang awareness campaign laban sa mga sindikato na perwisyo sa mga bihikulo, panghabas asinipapang intensyon kan mga mararaot na elementos. Yan ang saro sa mga agenda na gustong ibusol ni City Councilor Attorney Butch Lucila sa paagi ng resolusyon at siya na hapon sa saindang regular na sesyon. Manonotaran digdi sa Legazpi, minsan may mga kaso nin harabasan na yaon na pigihirib ini sa mga nakaparadang bihikulo. Kung minsan naman pigiperwisyo, asin paminsan may mga kaso man in karnaping. Para maiwasan ini, nagtutubod si City Councilor Lucila na kaipuhan ang pagiromdom sa PNP awareness campaign Opo. sa mga may sadirinin bihikulo. Papasabot o dapat pasabuton ang publiko kan mga sistema para dai mabiktima safety measures na aram na yan kan PNP. Ang resolusyon ibubusol ni Councilor Lucila para maibitaran ang siring ng mga pangyayari basta yaon ang kooperasyon asin pagtatarabangan entry kan mga autoridad siring man ang mga sibilyan. Iyan pa rin ang informasyon pa digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Paringal sa mga bareta ngunya na pagkaaga hindi po sa programang Aramon Nyato. Oras natin 11 minutes bago po magabot ang alas 11 nin pagkaudto. Balikan ko to dyan na issue na ni Councilor Butch Lucila, no? Pero gusto ko munang tawang kiduon ini ta nagpapararapod sa kuya ang mga professors, ang mga teaching and non-teaching personnel kan Daraga Community College. Araman sa napunindo na harani sabot ko permi ang mga teachers. Pag ang mga teachers na na naapektaran, giri po kan pigugumos ang sa kuyang puso. Sisay man, di kita maging arog kay ni, kundi po niya to kay baan mga teachers, tama? Di po kita maging, makaka-create ki mga tao na mga matitibay sa kinaban, kundi po sa likod ang mga teachers, no? Kaya, kaurunong ko personal, si Mayor Vic Perete Candaraga, kung ano po ang latest na kaini, may kinaraman po sa sweldo kan sa tuyang mga teachers dyan. Mayor, maray naga po, Mayor Vic. Good morning po, and Sir Henry. Opo. Mayor, salamaton po sa oras mo sa DCGB. Nakaurong ka na po kayo ni Diyos makan uminaging aldaw. Pero ano po ang... ano po ang latest ngunyan tabi yor duman sa concerns kan mga taga-Dicom sina. Garo po pa po sina nag-sweldo tabi. Magkasalog ki mga 2 months tabi, Mayor. Arot po kayo ni. Opo. So iba nag-sweldo na kaso sarong simana. Ay, very good. Okay. So iba Oo. igwa kaming pigsulduhan digdi, igwa kung kaput na papel digdi is 738,000. Opo. Oo. Ngunyan, igwa pa kitang sisulduhan. Oo. Dahil na kung piraso gagastusan ta digdi Mm-hmm. Nahiling ko digdi sa kwarta kang DCOMC, ang balansi na lang is 2,813. Ay, sorry po. Nagmahon sa nako.
Mayor, ano po ang nangyari talaging arogan sa pundo kan Dikomsi? Magayon na po. Opo. As of August pa, no? As of July, end of July, nagka-negative kitang 29 million. 29 million. Pondo Opo, po yan opo. kan Dikomsi o sa lokal na gobyerno tabi, Mayor? Sa Dicomsi. Sa Dicomsi. Economic enterprise po Opo. ang Dicomsi. Oh, nag-short Separate kay- po ang pondo nila. Nag-short ki 29 million. Okay. Okay. Arog po kayo niyan. Ang kwarta kang Dicomsi, nag-aabot minsan yan. Bako yan po arog kang sa national na arog kang NTA. Opo. Ay maabot ngayon yun, ano. Opo. Para may pigsunod siyang calendar year. Mm. Under baga po ini kang Commission on Higher Education. Iyo po. Iyo po. Unipass, Yes. tapos halos gabos yan dyan. Libre kang Pag-eskwela. gobyerno. Mm, Oo. Maabot na naman ini sa siguro November or December. Opo. Opo. Suportang maabot. Mm, Ngunyan, dapat na-analisa rin ni kang accounting ta na regular na yun yung nangyayari. Opo. Kasi Regular? sa kwarta Oo. na dapat ma-cover permi ng mga bulan na mapapasweldo sinda. I see. Okay. So, ang panding tabi kay Mayor, hali sa CHED, release from CHED. Opo. Release from CHED. Ngunyan, Oo. sa laso analysis tinda. Opo. Kang accounting. Dapat patama-tamaon mo. Yeah, correct. Ang pag-abot ng kwarta. Oo, Di mo oo. na pag gastuso na, di pa man pala maabot so kwarta. Iyo, pag ano? Mag-survive ta. Dapat gid pag abot kang kwarta saka mag-estimate kan mga dapat gagastusan. Ayo, di pa nga kasiguruhan kung anong bulan, dapat naman, ikaw ka ng estimate kung ang problema kay bulan magparasala tabi sir. Iyo po. Sala sa paggastos ka, pundo. I see. Di monthly po tabi yor may nag-release na pondo from CHED. Anong nangyari? Buo po yan. Buo. Batch by batch. I see, batch by batch. Meaning, ito pong fundong ito dapat gamiton sa entire operation kang Dicomsi? Opo. Kasabay sa sweldo. Kasabay sa, diyan naman yung napikukuha sa sweldo. I see. Okay. So may problema tabi along sa financial financial operation tabi, Mayor? Yes po. Kaya ini, pikiredarta na lang ini, Iyo. Oo. Okay. So kung nag-short your kit 29, at paano ang solusyon ka? Ito siyempre, tama ba na ang pagkasabot ko na ang lokal na gobyerno, gano'n mo pwede magasto kayo ni? Tama tabi, Mayor? Pero arog po ini ang ruling sa MUYA dito sa local government. Opo. Dahil pwede kami mag-subsidize. Correct. Oo. Diban sa economic enterprise. No. Pwede kami magsubli sa INDA para dito sa kakulangan. Dati akong alkalde, Sir Henry, Opo. nagsubli kami diyan sa INDA. At ako lang surplus na pwede ming magamit. At kung sinisurbaran mo niyan, pwede ming gamit. Maabot man sana sa kwarta. Iyo. May man sana. Gusto Ang problema mo niyan, di baliktad. Baliktad pala. Nya, Opo. sinda po, pwede magsubli sa ino, limbawa? Iyan ang di pwede. Magdagitan kita kang kuha pag nagkataon, di ba? Kita kang kuha. So, Ang binalik na yung DDO, garo na dangog ko, hindi na yan makakabalik as economic enterprise. Baka maapektahan mo niyan ang ayuda kang national ay, government. nako. Tapos siyempre pag nagkataon, baka balik ang sa lokal na gobyerno, LGU ka na magasto. Opo. Ano daw po ang Tama, problema kita. ano daw po ang problema yor sa CHED kung nangyari po ito? Dahil ibang po problema sa CHED. Digdi na sa- Kasi nag-aabot sa Dicomsi na- sa Dicomsi na mismo. Dapat ang problema ka, digdi. So sa accounting, Ay, pagmaneha, so fiscal management, na Oh, yeah. dapat antisiparan mo na. iyo po. Dapat ang analysis ta, Mm. na maabot na arugaan. No. Ay, Siguro napangyari. dahil may kwarta, ay arugaan, sige, gastos. Pero Iyo hindi po. pala. Iyo po. Okay. Pero pang sweldo ninda tabi per month yor, sa sweldo lang kan non-teaching and teaching Kung personnel. depende po sa, may mga salary grade man po yan. Iyo ano. Oo. Ay nako, kaya daw ako nangalas man ako. So, direktamenting hand para sa financial operation ang LGU, ang munisipyo sa Dicomsingon niyan.
sa ngunya, igwa kitang kanya kaya lang kay Puhan Oo. talagang magayon ang pagka-analisar Iyon. pagkakapot kang kwarta. Igwa ko reading kapot. Opo. Tao design ko ini sa imo tabi Sir Henry. Sige kung daw sa tabi messenger yo. mo. Sige daw po. Ano? So ini po kung sinuldo ninda tabi yo. San hali ningo niya sulitin sa pigsweldo? So natadada pang diit. I mean, ang balance pala ngo niyan 2,000 2,000 na sa balanse. o di pa. pero Ikaw mo yan. anong bulan pa po sulay sinanap na sunduan? Nakakutan, nasusupog ako ini magparataram. Iyo. Magayon, ano? May iyo nga ni. Pero dapat gayon, mari talaga ang pagka-manage kang financial, ano? Dapat, tarog ka. Mm. Pag-iisipan mo niyan kung paano kayo makamadaling makautang sa bangko. Pwede yan, Utang. na Ano? an mautang suka mo sa munisipyo? Pwede po yan? Ay po. Mautang ka mo? Di ko siguro ang pwedeng kiuron duman sa inda. Yan, Siyempre, siguro. Tabaga kung ano magka-problema kita. So di ko pwede makiuron. Tayo na bit, ayan, may bulan man na maabot so income, asus sa kwarta ninda, di yun bayad. Ayo po. Ay. Kaya mo niya na po hapon, may meeting kami sa inda sa mga employees duman. Ay magayon ang mayor. Oo. Maliwanagan sinda kung ano talaga nangyari. Oyo, mas magayon po anta. Salamat po sa paghanson mo diyan ta. Sa mga teacher talaga nasabutan maninda na ang puno ninda hali sa CHED. Kaya Sinda aram naman ninda yan. aram ninda eh. Pagtuko ng pagtukaw ko asin nagpa-upload kami kang general meeting kang gabos na mga Opo. empleyado asin maestro dyan. Ang, Sinabi ko sa inda. iyo. Pero ito yung napag-short kay 29 million. Deng hands naman sa local government kang inot. So dahil ka nasa pwesto, bako pa ka. Siyempre, igwa. Ay, Asin ma-aproba. Iyo man ang gad. Ano? Okay. O di sige yor tabi, makibareta na lang kami kang meeting mo tabi ta. Garo naghanson ka mo diyan, luway-luway ta na masosolusyonan tabi. Terek manggang pamilya. Dahil mga income. Opo. Mayor Vic, Okay. salamat pong maray. Happy Thank you, Fiesta thank you. garo. Belated Thank you, happy po. Fiesta. Thank you, po. Salamat. Thank you, po. All right, thank you so much. Mga tugang Mayor Vic Perete Candaraga. Saka. Ano lang ibuntag ka? Kaya ba ka magpapara? Sus ko, maalkalde ka? Problema mo an. Naling mo na yan. Nag-shoot ki 29 million ang DICOMC na pansweldo sa mga tao. Dai ka na sana magasto sa iba. So, dahil sa napag-apektaran ang pangsweldo sa mga tao. Pirangimot ang mamumroblema kung dahil man sweldohan. Diba? Pirang aki, pirang pamilya ang mamumroblema, magugutom. Kundi, kaya maringan, tagigibang kipagi ni Mayor Vic na ayuson ang problema. Tanamanan niya sa problema sa DICOMC. Daraga Community College. Tayang pala ang pundukan, direktamente hali sa CHED, Commission on Higher Education. Pag-araw ka ng sitwasyon, paghali dyan sa CHED ang kwarta ka iyan, direktang naka-program pasiring duman sa DICOMC. Pag-abot po na sa DICOMC, dapat, sorry po, deko aram ang nangyari dyan sa loob, pero dapat aram mo baga kung pirang expenses mo, pirang pondo mo, you cannot spend money na sobra tabi o nakulang duman sa income mo. Kung ang sweldo mo 2,000, ka pwedeng maggasto na 3,000 kada daw. Sabi kang professor Miguel sa financial management, up to ngayon, when is the limit of your expenses? Nyako, orang bugir man ako sa klase junior. Ang limit kanya ko, sir, kan gasto nin tao, depende sa income niya. Very good, Mr. Maceda. Iba ka junior. Ang sweldo mo, 20,000. Di ka pwede magasto ki kada buki ni sa 30,000, tama diderota ka. Nakumay, naling muna ang sweldo mo 30,000, agum mo 2. Iba man ito, ibang ororon po ito. Ibang ororon ito. Pero ang gusto sabihin ko, so expenses tabi, pag-abot mga tugang sa siring na bagay. Di ba? Alright? O sige, thank you. Tututukan tayo yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw kung ano pa ibang mga pangyayari dyan sa DICOMC. Ni Mayor Vic Perete Candaraga. DCGB. Si Angel Mustasa. Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa ito yung mga paraan tabay. Relax. Ah? Inhale. Exhale.
exhale. Inhale. Inhale. Hindi ka na mag-exhale. Ay, hindi. Pero maugma ko ngunya na aldaw, maski mauran, relax ako ngunya na aldaw eh. Relax ako ngunya na aldaw. Sige. No worries at all. Okay? Anyways, VP, sa mga dugang kapapong bareta, Oo. nakapag-rehistro ni 1.0 inflation rate, ang Bicol region kan Agosto 2025, mas hababa ini sa 1.7% na inflation kan Hulyo 2025, as in 4.2% naman kan Agosto 2024. Opo. Ini VP Henry, ang datos na ipighiras ni Philippine Statistics Authority Bicol Officer in Charge, Sir Ray Merhilia, kung sa panganat na rason sa pagbaba sa inflation, iyo ang pagbaba man kan inflation sa housing, water, electricity, as in gas na may negative 0.3, kung sa in may 65.8% na share ini. Sunundan ini VP Henry, nakapag-contribute sa pagbaba kan inflation sa rehiyon, ang mga produkto na kaibahan sa food and alcoholic beverages na may negative 0.4 na inflation, partikular na ang mga cereals, karne, asin ang mga prutas, asin nuts, partikular na ang mangga, kasabay pa itong mga gastuson sa mga education services na may 1.4% na inflation. Pinakababa na inflation na nairehistro sa probinsya kan Sorsogon na may negative 0.6, sinundan kan Camarines Norte na may 0.4, 0.7 sa Masbate, 1.3 na inflation sa Albay, as in ang pinakalangkaw, iyo dyan sa may partikan Catanduanes, na may 3.0%. Mantinido mo na nakasunod sa ipinatalaan ng inflation na Bicol region na nasa 2.0 ang average inflation kaini poon kan Enero sa good Agosto 2025. Kaya ipinagpaliwanag VP Henry ni Ma'am Annalise Bilien, ang officer in charge kan economic development specialist kan DepDev, kung ano ang magiging ehemplo o epekto kaini na pa mantinidong hababa ang inflation dito sa Bicol region, nangugunta pa BBB ang sa indang ang sa iyang paliwanag. 0.0 for August 2025. It's way below the 4.2% in August 2024. Yung gusto natin is, it's below the target plan of the Bicol Regional Development Plan of 2.0 to 4.4%. But it's still within the target set by the Bangko Sentral ng Pilipinas of 1.0 to 1.8%. So it's also the since October 2019 na 0.5% pre-pandemic. So yung ibig sabihin meron tayong sustained price stability. But it also means na pwede nagkaroon ng less economic activity kasi kapag masyadong mataas si inflation, we have it can mean cost of living crisis. But if it's too low, pwedeng merong big demand, merong farm distress, or may risk ng magkaroon ng big rebound ng inflation afterwards. So yung gusto natin is that it could be within the target plan na meron, yun yung minimi natin na healthy for economic growth. I like it. I like it. You like it? I like it. You like her? Maybe. Natusunta kang sal. Aram mo talagang, midbid mo talaga ako, ade. Oo. Midbid mo talaga ako, Ang mga expression na yun na mga I like it, I like it na. Natutumbok mo tulos ako, Oo. Kaya nga, may video. Aminda. Gigutom ako. Kaya man siya nabibigay restaurant ka ba sa Ibalo? Ano na naman ang restaurant sa Ibalo na naman? Durutunan ka dyan. Patiso. Patiso. Nakikichismis na patiso. Gadagita na siya ni mama. Ano nangyatade ka mo ka nang kaurunon? Pag nahihilig. Aminda.
May na-stress. Awin na. Hindi ka na, baby? Yeah, ano sa naglangkaw sa bulan na ini? Kano may naging Ang bulan? naglangkaw, VP Henry. Presyo. Rentals? Apo. Nagbaba? Ang pinakahaba, VP, itong super. Presyo ng kuryente? Oo. Bakit? Sorry. Joke lang po, joke lang. Sige. Medyo na-intriga lang ako eh. Ang nagbaba daw, Na-intriga lang ako naman sa nasa nagtataraw. negative 18.2%. Ay, wow. 18.2%. Very good. That's, magayon na. Magayon na. Oo. Okay. Magayon na di. Di medyo okay an kwanta. Anong implikasyon kan sa kwan? Anong implikasyon kayan sa mga Bicolano sa Bicol region pag-araw ka ng Ang sitwasyon? implikasyon kay VP since nagbaba ngayon ang pamrang Magayon niya ko niyan. Magayon na sitwasyon ng sa Bicol region. Di ba? so nagkarama gayon. So, I didn't mean it. Yan VP yung mga Sino siya ang lakas ng dating? Sino yon? Sinasabi na. Dahil joke lang. Karaw lang. Baka madagitan kita. Karaw lang po para maging light lang sa ururon ta. Alright, sige po. Thank you, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang 11:05 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Good morning, tabi sa mga taga Ibalon Central School na mga teachers dyan na pirmi pong nakatutok sa tuyang programa, lalo na po sa gusto ko lang maging light sa ururong, kaya kraw lang po ito, ha? Alright, sige po, magbabalik an hapot, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Start your day right. Join the Metro Supermarket. Kape, tsokolate at iba pa. Promo from August 15 to September 15. Special treat exclusive to all MRC members. For a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos, inclusive of 200 pesos worth of sponsor products, you'll receive a free gift.
This is available only on Saturday and Sunday during the promo period. See poster mechanics for schedule of products to be given and other details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 233210, Series of 2025. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sa alas 11 pagbabareta, ipigpromisa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gigibuhon kang gobyerno ang Gabos para mapanimbag ang mga maimpluwensyang tao sa likod ka mga irregularidad sa flood control project sa Pilipinas. Sa pahayag kang Presidente, sinabi kay ini na ang mga big fish sa corrupt practices dapat na humampang sa legal consequence kan sa indang ginibo. Sa oras na maging matrayumpo ang gobyerno na linigon ang mga ini, tulos na maihiling kang publiko ang pagbabago sa sistema kang paggogobyerno sa nasyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na!
Drink responsibly. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaida si Margila. Alright, sa pangaran po ni Margila, ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kaso, sa Legazpi, nagdadakol mga tugang ang mga... Ano nga nang apod ka iyan na... So mga motorsiklo baga na di kuryente? Ano nga nang apod ka na... Basta sa mga motor, mga tulaan rueda, duwaan rueda, mga di kuryente. Gary, kundi ako nasasala, mga trike o kaya mga e-bikes. Ang aram ko po kaan, bawal iyan mga tugang sa National Highway. Bawal iyan sa mga tinampo. No offense men tabi. Pero, Gary, ang lokal na gobyerno sa pag-aagin ni Councilor Butch Rosilla, gusto po na mag-imponer nin sarong ordinance na nagre-regulate sa pagdalagan kan mga e-bikes sa mga streets kan syudad ni Legazpi. Tang mga electronics, bicycle o tricycle, mga tugang tabi, iyan dapat dyan sa mga side streets. Kundi, gana ko akong nahiling na nagdadaralagan mga tugang dyan po sa satuyang palibot. O kamong nagaantabay ngun yan. Ano tabang hiling nindo ka yan? Takon nagdadilingon nindo, kami nakaabot naman sa Vietnam. Nay ko po, kadakol na motorsiklo. Ang sarong tinampo, day ka basta-basta makabalyo, ta nagdadaralagan na motor, gari po mga tugang magkadurukutan na. Sa kadakulan kan mga motorsiklo, ninda. Pero ito mga motorsiklo na powered by gasoline. So mga e-bike, day pa po masyado. Pero, digdi sa tuyang palibot, nagdadakol mga tugang an mga e-bikes. Nagdadakol mga tugang. Kaya sabi ni Councilor Butch Lucila, ma-file pa sa kisarong, pero iling abangan tayo po next week ha, abangan ta po ini next week ta. Gusto niya po mag-file mga tugang kisaro tabi na ordinansa na yun po ang nag-regulate sa mga e-bikes, electronic bicycles. Ang nahiling ko dyan sa luwas na nagdadalagan, so apat ang rueda. Diyan po ito, igwa kitulo ang rueda, igwa kiduwa ang rueda. Kaya, igwa na kaya kitang tindahan hindi po sa Legazpi. Okay yan, igwa kitang tindahan. Pero, di ko aram kung iyan po pigrehistro sa Land Transportation Office, no? Kung paano ang sistema pag-abot mga tugang sa Land Transportation Office, oras na minabakal ka kaiyan, tamaagan dyan sa highway, kay puwan daw po yan na irehistro dyan tabi sa Land Transportation Office, tangani na ma-regulate, himaray ang sitwasyon tabi sa tuya na palibot. Takon iyan yaon sa tinampo, baka mag-abot po ang tsansa ang panahon, mga tugang na
Mga halimbawa nga yan, dahil man lugod titugot, may bulto po mga tugang sa aksidente. Paano yan? Diba? Oh. Sabi ni Amigong Jerel na Aranya, bawal po ang e-bike sa panaram-naram po ninda, lalo na nga ni po ang mga open muffler dyan. Alyunon, dahil man po baga, lalo na nakamotor kaman or commuter ki traffic. Revolusyonan ka pa, dayan po na mga muffler na yan. Pigapudan ko kaya sa Assistant Director kang LTO, baka makahuron tango niya na aga. Yan po na mga muffler tabi. Ang pag-improvise kan, kanyan, minakaw sa po ang kidistraction sa tuya na pagdangog. Diba? Taang kusog kaiyan, wala. Siguro busy si Assistant Director, wala. Busy po Assistant Director Vincent Nato, mga tugang kangkuan kan Land Transportation Office. Yan po na mga motorsiklo na nagpapalit ki muffler. Bawal po yan actually. Di ko alam kung nata da iyan na regulate, de na pinalisaran. Kung baga yan, dapat di po ang makakontribute ki pig-apod na noise pollution. Ang talingata, igwang ki pig-apod na limit sa pagdangog. Igwa kipig-apod mga tugang na may pig-apod tabi yan na decibels kumpara sa na ang limit sa pagdangog ta bilang mga tao. Kaya lang, I do not know. Dahil man na nakukuha niya, dahil man na strictohan tabi yan, mga tugang. Kaya nga di ka nagbakal kimotor, tayo na yan tabi ng motorsiklo mo, ang kinakaipuhan para dyan. So kung yan kinakaipuhan, tabi para dyan, di mo na dapat paghiron, tayo ng mandato na papasunod mga tugang kanlay sa lado kan Land Transportation Office. Okay? O di sige, halata-laton na lang na makauron tatabi kayan ang ang LTO buda ma-file ni Councilor Lucila mga tugang ang ordinansa may kinaraman sa regulation kaya. Uni nga ni, may saro akong concern dito. May nag-text ako yung amigo na engineer. Sabi niya, good morning. Baka pwede tabi na matawan mo ki-concern ang mga may sadiri kan vehicles, tricycles, motorcycles, etc. na ma-check tabi nguna ang signal lights ninda bago paggamiton. Tasaro tabian sa cause kan aksidente sa kalsada like lalo na tabi pagmauran asin sa banggi iyo baga na, ang arab mo tabi engineer an observation ko sa ibatang mga nagpapadalagan kang bisikleta ayan ang mga pigasabi motorsiklo ang pigibong signal light bitis kung banggi mo man tabi mailing yan makuan ka, mawala, maliko ka sa wala, bitis ang signal mo. May maling pagkabanggi yan. Dapat signal light, may tail light iyan para sa left and right turn. Kung di kita, yan nakakabakal kibumbilya para hindi ko manggura no yan, tabi, ang gigibo pagberik sa wala, kamot tabi. Paano mo yan kung magkaigwa ka ki problema dyan sa mga tinampong yan. Di ba? Okay? Do yan tabi. Basta na tabi engineer, amigo, ipapaabot at tabi ini na concerns mo sa mga otoridad Bayuli, pag nagpaparehistro ba kan motor, pag may motors vehicle registration, piga-check na bagangon yan kanyan, kan LTO yan. Si saro-saro na pati, kaya nakukuya na po yan na nasusundan na po ninda iyan na pag-check mga tugang kan mga motor vehicles na iyan. Na mumonitor na kon tail light, signal light, brake lights, nahiling na po iyan mga tugang kan sa tuya tabi ng mga personahes dyan na sa land transport. In fact, may nasundan ako kang inot, nagparehistro ako sa kuyang service vehicle. May nasundan akong sarong auto na di nagpa-function sukan, so tail light. Pinapalitan mo na. Pina-check ninda, taday mangya sir pwede, nagdalagang kang dekang taillight. Pag brake mo, ara mo, na makapundo sa ampangan mo. Pati nga ng busin, napigit testing,
kung ang busina mo sa bungog o ang busina mo sa makusog. Tapag makusog ba ang busina, o pag maloy ang busina, ang gigibo ka iyan, pipakusog-kusog ang preno. Maloy ang busina, pakusogon man preno. Ngayon na pipakusog-kusog ang preno. Ngayon na magpuno. Okay? Sige tabi. Thank you po sa reaksyon. Isa tuyang parantabay regarding po sa concerns na yan. Good morning, Henry. Kasaba ko kay nadangog ko na may nag-react sa imo kulang databe ang tinampo sa Legazpi pero dakulo ng auto. Tama po. Pero sala po ito. Sabi niya, sala po ito. Sa totoo lang, dakulong kitang tinampo dahil lang halata. Iyong mananggan. Iyong mananggan. Tama ka po dyan. Good morning. Dain na lugod ako mabakal ki e-bike, padyak na sana, lugod ang bakalon ko. Mari ang padyak, tabako bawal sa highway. Busing, ang padyak po, bawal man po iyan. Dahil lang nare-regulate kitultol. Ang padyak po, dahil pwede magparataho-taho sa tinampo. Dapat ang sa gilid. Dapat po sa gilid dyan na padyak, tabi. Dahil pwede dyan sa... Kundi, nahiling tang nasa taho kang padyak, awang padyak, taday na, day pigbabawalan, pero sa totoo lang, day po dapat ang padyak, nagdadalagan, mga tugang dyan sa tuya, tabi na tinampo. Iyo po, nasabutan. Alright, sige po. Nakuan lang yan, dahil lang na istriktuhan kan sa tuyang mga opisyal, kambanwa. Pero kung may istriktuhan yan, mga tugang, dyan muna sa tabi mahiling, kung ano ang sa indang obligasyon. Kung paano na ang mga yan naman is slow-moving, padyak. Actually, tricycle nga baga bawal sa highway, di ba? Yan is Rizal Street is classified as national highway. Bawal po ko yan. Kundi, di man na-istriktuhan. Di ba? O kaya, pero kaya kita di may consideration, tabi. Kansarong aldaw, nag-agi ako dyan sa Daraga Albay. Ay, di ko pala nahapot kay Mayor Vic Casubago, ano? Di ko pala nahapot kay Mayor Vic Casubago regarding yan na overpass. Di ko nahapot sa iya. Di ko pala nahapot ang sa tuyang alkalde regarding yan. Pero, gari, piga si ayos na yan, tabi. Daling do mga tugang ang overpass sa Daraga. Yan ang overpass, reporter ako ka iyan, ginastusan ang kigari mga 1.4 million, 1.4 something. Pig-report ano Diyos pa sa kuya kan sarong aldaw. Yan pang overpass na, ang purpose kan para sumakat ang tao para ma-solve ang traffic jam dyan po sa Rizal Street. Maski tabi anong ginibo dyan kay Tota, haloy akong assign sa Daraga na reporter. Ano mang ginibo dyan? Nag-imponer mga tugang kan anti-J walking ordinance. Anong ginibo? So tawo, imbes na magi sa pedestrian lane, maski sa minaaragi. Anong ginibo kan lokal na gobyerno? Nagbugta ki railing sa tahaw. Nganing ang tawo na makaagi. Ano ang ginibog ang tao? Naglukso sarili. Hindi tabi. Di man, guminibog ki overpass. Ang tao, sumakat sa overpass. Di man nangyari tabi talang kabunon ngayang overpass. Malangan ko yan. Ang overpass po sa Daraga design. Igabagang sarong magayon nun dyan na design sa Daraga na sutong pasiring duman sa airport. Magayon nun pag-ilingon. Why don't you dance? Report tayo, mga tugang 11:25. Oras po sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Programang Aramon niya to, kaya ba po si Henry M. sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Joshua, good morning, pasok. Yes, DP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, pinasigurar ni Governor Noel Rosal ang matarig na partnership sa tahaw kan provincial government of Albay asin man kan mga kapulisan digdi sa probinsya asin sa Bicol region. Kasod ma tabi dito Henry, inimbitaran ang gobernador sa Campo Simeonola para iyo na magpaabot Leo siya ang guest of honor and speaker sa culminating activity sa DP Henry kan Crime Prevention Week kung sa sigon sa gobernador Tari DP Henry sa pagbalik niya bilang leader ka na probinsya ka na Albay, ang ipinamisa niya iyo ang partnership sa mga kapulisan dahil ang kadakulang tabang para sa probinsya
ang peace and order sabi ni Henry. Pinag-highlight ka na gobernador ang dakulang papel na gagampanan kan mga kapulisan, lalong-lalo na pag-abot sa zero casualty policy sa probinsya kan Albay. Kada best may panahon ni na kalamidad sabi ni Henry. Dahil po pangyari ang zero casualty kung wala ang tabang kan uniform personnel, particular na ang mga polis. Nanguguntang ang naging pahayag kan gobernador. Kaya kami, sa ngayong pagbabalik ko, papalakasin natin ang ating partnership. Especially ang ating tawag na crime prevention campaign. Una, yung mga tinatawag natin, disaster-related crimes. Kailangan palakasin natin para mas lalo na magawa natin yung tinatawag natin na deterrent kapag yung ating preventive. We always practice zero casualty in a crime. Kailangan may pagpatuloy natin ito. Hindi natin ito magagawa kung wala ang ating kapulisan. We will always do finger at saka napakalaki yung ating investment of our capital. Kailangan we have to invest in our peace and order. Kaya sabi ni Henry, naging eksaktong pahayag na gobernador, si Governor Noel Rosal sa pagpasyal kini Apo. sa kampo Sinaloa, Kaso hapon. Anong activity sa kampo? Culminating activity ni Henry kan Crime Prevention Week. Crime Prevention Week. Sa guest of honor and speaker sa sabi ni Henry, so hindi yan sa mga naging naman sa iyang mensahe. Apo. Ang Albay nitid sa zero casualty na kay Puan may padagos na ni Henry. Iyo Pero baga. ngayon marealisar kung waraan tabang kan mga pulis. Magayon ito na nailing ni Governor Noel ta. Ano original baga kan si Kong Joey? Yan ang zero casualty. In fact, may sinabi kan sa ko si Kong Joey kang anong aldo. Basta si Kong Joey. May sinabi kan sa ko si Kong kan nagkatok. Hindi kami naman nagkakatagbuan. Hindi ko alam kung bakit palagi kaming nagkakatagpong dalawa. Ang bida kan, ang bida sa'yo mo ipamana ang posisyon. Ipasa ko na nga sa'yo masugka po. Hindi ko alam kung natin nagkakasabatan kami pinmi dyan sa mga telefon baga. Ay, ano nangyari? Yan sa daw kong ipapadagos, yan na Climate Change Academy. Saya na yung building na andyan sa Bicol University. Correct. Na pinunan ngayon ni bata may apod baga sigub kay Kung Joey. Pero dahil ko sabihin sa on the air. Pinunan ngayon ni Kung Joey. Saro ngayon sa magayon ngayang ipagpapadagos ta yan. Kaya nakimiting na da siya Joshua sa Kwan sa presidente kan Bicol University. Si Dr. Nebres. Kaya gusto pigistorya ko nito, connected ini dyan sa pigasabi mo na zero casualty goal. Correct. Nakatabang na ma-achieve kan probinsya, kundi katabang ang mga kapulisan. Correct. Sino baga nasa front line pag-abot sa implementasyon kang zero casualty, lalo na pagbantay dyan sa mga lugar na dapat daing tao na sa panahon na nag-evacuate sila. Diba? Sa forced evacuation baga ni Henry na minsan. Ano? Sa forced evacuation baga na minsan. Correct, oo. Katabang unit unit. Kaya sabi niya sa kuya, naki-meeting nga ako kay Dr. Nebres. So, Presidente Canbillo, actually, sayang, iyan na climate change. Dahil naman, sayang lamang talaga kang building na yan. Iyan na, nasa ampangan na yan dyan kan, ano nga niyan? Old Cal building? Old Cal. Kataning kan Old Cal? Sayang talaga. Iyan na climate change academy. Kaya, pig-adalan niya kung paano diyan buhay yung giraray, na napunan ngayon ni Kong Joey, kan siya ang gobernador kan Albay. Tama. So, sinabi kan director mo kasuwa gubiti. Oo. Ang mga programa ngayon, bako ko terminos. Yun, tama yun baga. Diba? Dapat tuloy-tuloy na pag magbago man kilid, dapat yan mangre sa programa. Yes. Palang relasyon ng mag-asawa at mag-syota, dapat tuloy-tuloy. Di ba? Hindi na puputol. Araw kan dapat. Kaya, naling ko pero seryoso niyang sinabi sa kuya. Nakimiting na nga niya siya kay Dr. Nebres.
Baby Roger. boy ni Bicol University. Presidente kan Bicol University. Opo. Okay, sige. Ayan, Ate Bibi. Ang dagdag niya itong mga istorya halik sa luwas, Ros Covino, Lisa GB. Thank you, Joshua, sa report. Oras natin, 11:31 nin Odo. Hindi po mga tugang sa tuyang programang Aramon Yato. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Pinagamos, tinilip mo rin Diyos sa
virus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 mo naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita sa program. Makainggito nining pigigibo duman sa maluwas kita sa Pilipinas ta ibonta naman ang huroron tata gari permi na sana ang huroron tungkol sa mga controversial ito kita sa mga good news duman mga tugang sa sen ngayanoy duman saro tabi na Dutch engineer. Pag sinabing Dutch engineer, taga kwan siya, taga duman sa Netherlands, di ba? Mga tugang kisaro tabi na pigaapod na nag-create sa kisarong 600 meter floating ocean sa bangka, mga tugang na mahiwas ang laog, 600 meter ang laba. Ang katuyuhan niya, magsurup kan mga basura na plastik na yaon po sa dagat ninda. Kita digdi sa satuyang lugar, iba man ang approach ta, pero sinda, they spent millions of dollars para mga tugang magibukip sarong pigaapod na floating ocean vacuum. Aramin ang pigigibo, pigsusurup niya ang mga plastic bottles na yaon po mga tugang sa dagat.
pipa nga sa ampangan kan salog, pigusurop niyan mga plastik. Sa sarong groundbreaking mission na pinanginutan po kan Ocean Cleanup, i-Dutch non-profit giant 600-meter long system, ini po nakadeploy mga tugang duman sa indang pigapo na Great Pacific Garbage Patch. Saro databi sa most polluted ocean zones on Earth. Pagpipa, ganay ba din buhayo na minabukaan, may bibuka siya, pagbuka niya, pigsusurop niya ang plastik. Ini po, mga tugang, sarong klase po nin plastic panels na nagkukolekta kan mga basura duman, pagkakolekta, diretso pong titunaw. Oh. Magayunong bagang practice sin sarong grupo. Nasaro sinang non-profit organization para po magkuakan mga plastic sa dagat. Ang sabi, ini po mga tugang kayo magkua, magkolekta ni more or less 300,000 kilograms of ocean plastic sa laog nin sarong oras. Pagkasurupan niya kan mga plastic, titunaw niyang diretso, gig-convert niya naman sa sarong klaseng material. Ang technology ini, saro databing sustainable program na tinao mga tugang kan sinabi ng kan sarong Dutch engineer na ang purpose niya maglimpya to clean up mga tugang the oceans until 2040. Magayunon ang ng target tadi. 2040 ang oceans databi sa bilog na sana po paano yan na duman ang Dutch baga nasa Europe na mas magayon ini. Ang river interceptor na ini may katuyuhan databi na pugulan ang plastic mga tugang bago makaabot sa dagat. Alibong arog yan sa Macabalo River. Ito na ining initabi na napigaapon ninda na floating ocean vacuum. Minanga nga dyan sa ampangan kang bukana kan salog, pigpipili niya sa mga plastic, yusan ang kikuan niya. Sibang mga basura, properly segregated siya, tapos siseparate naman para po siya itapok hali duman sa dagat. Look at this. Magayunon baga na programa nin gobyerno. Ang Dutch engineers po, iyo ang nag-build kan giant ocean vacuum na ini na nagkukolekta nin tons of plastic waste hali sa salog. Mayaman man paano sinda, di ba? Saro sabi nga na ikan mga nailing ko sa sarong pagtiripo ninda, saro din sa mga dignified people na nag-volunteer kan sa indang kaaraman para po mga tugang masave ang kinaban. O kita ano man ang papel tatabi, kitang mga nagaantabay sa radyo, ano man ang sa tuya na papel, paano kita makatuwang tabi. Ako nagbabakal ki bottled water, pwede ako may daradarang tumbler, tama ka tipid-tipid na lamang kita sa paghiwas kan basura mga tugang, pagkolekta kan mga garbage diyan po sa satuya na palibot. Good morning, Henry. Saro po sa magayon na programa, nahiling ko mananggad iyan, kaya langgari ang target is 2040 po ang sa indang target. Good afternoon po, pakigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan, si Kuya Uning. Happy birthday po sa imo kuya, hali kay Rose at saka kay Arnel. Okay, sige. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. At saka good morning po. Halimbawa baga sa tuya, ang pagtapok ang plastik, pagkatapos kang okasyon ang mga bottled water na ngaya kaya. Totoo po yan. Ang reaction mo. Ha? Good morning, Henry. Nahiling mo sa basura after kan ibalong street presentation? Nahiling ko talaga ito. Grabe talaga sa basura duman. Ha?
nahiling ko ito, di ko arap, galing tagal na akong bangito eh. Gusto ko itong videohan o picturean. Ay doon to kung anong, pure pagkaagabaga, gari may pinadarang mga nagmaglinig duman. Nangyari ito, takitang mga nagduruman, tabi, bako kitang careful sa pagtatapok nin basura. Pagalon baga di? Nagtiripon, dahil lamang kita kung naisang kung paano itapok sa mga pagkaon, sa mga plastics na ginaramit, haranapo pagal magparatan paminsan na iba ang tao baghabo pagtaraman, di ba? Good morning. Halimbawa po may mga tao na mahilig diyan sa plastic na yan, dapat gawin penalisaran. Ibaga po, baga kitang ordinansa sa albay. Hello Mano. Hello Mano, good morning. Good morning po. Yeah. Itong big sabi mong vacuum na ito, dapat itong i-invest kang Pilipinas. Iyo adi? Kaysa para ghost project ninda, bakal ninda ka ito. Ang vacuum gaya ang kaya diyan sa kwan. No, ako. Iyo, tama ka. Iba pa rin. Apakataka mong igwakyaro ka itong technology. Oo. No rin daw ninda niluluwas sa sa ginapan. Ninakwa na nasa process, nag-groundbreaking na. Inuwan yun, matatapos ini. Target ninda maging operation magiging operation kani hanggang 2040. Iyo, sige, di baka 2040 apa daw kita. Inda ko na kitang duwa ka ini. Anyway, suggestion kay gayon? Kay Mayor ko niyan na bumakal na siya kanta. Makirak man sa mga empleyado ba na nagpaparalinig sa kustan. Iyo baga ali 60. Namatihan ko ang ito. Kaya nga naiirak ako na nahiling ko. Alam mo, yun ang naglilinig sa kustal. Bukong man sila maugmakan. Totoo niyo. Bula. Pipiritan lang sila dahil pisusugo sila ka. Eksakto. Tama ka dyan. May nagsusugo kaya pigidibo. So, sabi baga, ang mga advocacy kayo ng mga sa environment baga. Hindi ako dagit sa inda. Bako ako kasabay sa grupo ninda. Pero, yung naglilinig. So, naglilinig, sino lamang hindi pag-iisip So namamatiyan kita. Gusto ko ito kumamlo ka natin, ha? Iyo bagade. Totoo. Alam mo, ako ka ito. Kaya ako makataramdamos ko kay boss. Pag-ibong sa kuya. Totoo, amigo. Napigataramong niya. Iyo, kaya makayarak man baga duman sa mga... So, araw ba? Sa mga nasa laylayan man na empleyado? Iyon, bata. Siyempre, so nasa taas. Dahil mangat naghakbot na basura. Sila sa taas migo, pagkapot ka trash ka, ako nag-attender kang bini. Hindi ko nag-attender digdi akong amiga. Opo. Dahil grabe man dang ati duman. Pagkatapos? Tumakausalahan ka mga Pilipino talaga. Iya, yan pigataram. Dapat na kausan migo. Sa tao talaga eh. Maski anong bata, di mampati ka na batas na pag sabi mo, fine ngayon 1,000. Wala. Hindi mo ako nailasampulan pa lang. Maski nga ning giwa ka, dahil man ginasampulan ka, dahil man masyado. Dapat masampulan talaga, no, Mano? Iya, dahil, kaya, inda. Pero kung naging may... Dito ba? Ang dulce, babaraman mo kalisos kung pangyari. Makawiyamon daw ya. Okay, sandali. Tamapon kita sa pag-asa. Tama, alas 12 na. Dapat may forecast kita eh. Ramontado ang late. Bagda may 11 forecast na. Sino kaya ang duty ngayon? Naduda ko, si Ariel na sa modyo ang duty ko niyan eh. Si Ariel ang duty ko niya. Mga tugang 9 minutes before 12 o'clock, tabi sa tuyang programang Aramon niya to. Good afternoon, Henry. Tama po itong pigistorya mo. Kitang mga Pilipino, mahilig dyan. Kaya lang, sa mga paralimpya nga ni, di man udok sa boat na naglimpya. Iyo po baga.
ako sa totoo lang, magpun ka nagtuwa ako sa programang Kaya. Nakaukod ako magdaraki. Ano yan? Tumbler. Sa nakahiling ko sa mga ka-meeting ni, puro naka-tumbler. Oh. Kaya pagali ko sa harong, may balo na pa akong tubig. Oh. Dakulang tabangan, nagbabalong kang tubig tabi, kumpara sa magpaparabakal ka na bottled water. Di ba? Kaya, dakulo na, ipira na ang plastic dyan sa palibot, Dapat nga bawal na ang mga bottled water na andyan na. Pigitin na. Kung na lang kita, mga pagkaan sa mga dyan baga sa mga eskwela. Good morning, Sir Ariel. Yes po. Good Apo, may latest forecast po kamo niyan? Si Dati Mandana po. So dati, kasabagong, ari ka mong 11? Ang may mo po kitang advisory. Okay. So dahil takas bagong 8 o'clock. may 5 a.m. Mayo man kitang latest na forecast tabi, mayo man na kung kamugtakan ka manahon. Same mo. Si Dati man lang, oo. Okay. So ining whole day medyo arog lang kayo ng panahon tano. Iyo po, malumlum din. Minsan may mga yung mga mga pabugso-bugsong uran, minsan may kaibanan man ng thunderstorm. Opo. Okay, sige sir, sumasunod naman. Salamat ng tabi. Sige po, welcome po. Abo, thank you. Mga tugang, wala palang, walang pag-asa. Good afternoon. Ang kada pamilya, dapat igwaki mga dapat gibuhon para dyan. Kaya lang po, garo na man nasunod yan. Ako hindi ako nagagamit napki. Alat. Ako po din ako nagamit kinapkin. So aki ko lampi na sana imbes na diaper. Anong pangsalida sa napkin? Panyo? Kaya malaniton man niya. Jasmine, anong pangpalit? Kung warang sanitary pad? Kam panahon, nailingkon sa mga dalaga ka na ako aki pa, ang brand RFM, Republic Flour Mill. Katsa. Seriously, totoo. Sabi kang guest kang Sabado nakauron ko si Dr. Raquel yun, Jerome, Raquel, yun? Yung guest ko Sabado sa Radyo Klinika, ada ka duty, si Doktora Milante. Doktora Milante. Riza Milante. Yan. Ang pig-advise niya sa mga parents, di magparagaramit ki diaper, dapat dalampin. Nga ko, doktora, gustong ko ang sinabi mo, Takita, natulog kita na ang mga aki di diaper na. Nagkakarashes ang mga hita kan mga aki, ang lubot nagpupurula. Mas magayon po kung lampin. Kaya lang, siyempre, kung sa paghugas, medyo, ba na ate? Pero po, magayon tabi na lampin, gamitan mo ka lampin na sukoton, recyclable ang lampin, sige sa nang laba mo, sige sa na. Di ba? Kumpara tabi sa diaper, pagkatapos mo, ibabarabad mo. Itatapok, pirang taon po bago magtunaw na diaper na yan. Kuning mga aki ko katukan sa raday pampigamit ko, so may tila kong binakal na gari, planel something, cotton siya. Itong pigagamit mi, itong mga lalaki man sa kuyang mga aki. Hanggang sa nagdara ko yan, kung may trouble na maiwasan niya, sa auto, etc. Di maiwasan na magamit kang diaper. Pero tabi ko sa harong man lang, gamitan mo kuan cotton, sabi ni Dr. Riza Milante, cotton cloth, mga tugang, nakakakuan sa skinin aki. Tama? Di ko aram ko noon pang salida sa daraga. Di tabi akong aram kaya. Mahapot kita sa mahanap kita kiubigay ni kung anong pwede dyan. Pero kaka ko sa day pa, aki pa ko, nagkariling ko dyan, nakabalaybay dyan sa elementary kami ito. Di ba? Dahil ko aram kung ano ang opsyon para dyan. Dakul po na mga familia ang nagagamit kaangon yan. Pero nga kana ko po nagtrabaho sa Manila, mayaman so sa kuyang amo, kasambahay po ako.
advocacy sindakang sa environment. Depo sin nagamit ki diaper talaga, lampin talaga. Kaya lang medyo makaati pang naglalaba. Yun ang concern. Medyo mati lang po pang naglalaba para po mga tugang sa tuya ng mga sadiri. Pero kahit pa na magtaga-tsaga. Na-observe ko lang po. Good morning. Na-observe ko lang po sa ibang naghanda sa fiesta. Pigagamit po sa paper plates, plastic, spoon and fork, glasses. Taday daw po mahugas pero titapok na lang additional basura. Iya baga makamundo. Dapat nga ni ang gamiton ta po diyan so ano yan? So karton para po na recycle po siya. This city, we built this city on rock and roll. Built this city, we built this city on rock and roll. Baby. Salamat sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Nasa seminar kaya si Mar, ini po ang saindong kaibangon niya na aldaw. Ako po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Si Bert and Jasmine masunod na po sa DCGB Bareta alas 12. Goodbye. Mabuhay. I love you.